barbecue nga niya. Ay, baka record tar. Kataan niya tar. Ibulay lang. Emya? Ha? Gorfer. Dragging mo liye. Maturek po ko. Sana sama. Grabe ka strong eh. Nagbiyan ka ito nga. Mama daw. Reking mo ma. Maliye ko. What's your name? Nana. Then Baba. Sepe-Hetty, Baba. Mama bubuhat. Kadang nag-bubado. Sabi ito may bubado. Di Papa. Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year. Oye, ako may chikim to. Ibigay ko. Oye. Wow. Happy Merry Christmas. Kaya na tayo first na. Hubo ah. Ang marangan. Colombia.
Ako si Pangos, nagagawa si Hospital, si... Nanabang ba? Kapag niya, parang basketball din. Kaya si Pangos siya. Ganda ng camera. Akhirnya baik natin luwas na then ito pa inarigin akhirnya kita saset setelah mau kan lagi juga kita mulai ya kita on sulit sila posture.
natin biasa masih tinggal orang ini sini nilai na para sa tiyago. Parang alam sila tahu pagkawa yung paano na kayo ilang masih atau lagi aku so insya Allah lapat ang tinulali pagkawan kaya hindi mawala ng programasyon. Ito naman ako. Ini dalam mana yang tak semua apa? Lawan nak pegang nanti. Program ideal is, I can say in our rules, in our spectrum the program. Just senior citizen in Kasari and down the road. Kato. Good guys, Sammy. Wala man na. Kato yung company. She is really Malap ke ako na si sama si Pelsingi. Asat nam tak piling pusing mikas nga suna ako da manganta. To ase mikilon singkat. Ito gimana kayo ke Coca-Cola di ko na telas patinta kayo ni ke Pelsingi. Malong si Bek tuloy ya ke la ngate na ito la me siya sumitek nga si Bek na pwede mo kaya na Christmas sale. Mình pa cái chim tàu rực mệt cá nó bé là cái đàn ta suy nhớ với cái mga nusta ko mga tarina efteria do man làm là cũng cái non cái mà sự người ta anh đi vô cái số là scapas là với người mệt con ta đi pel na kay wow tang ama mana bubu si ke bubu super cái yesa se singe sudah na eksa se yela na class na kayo o tinala eksa se yela na class na kayo hindi manas la o sin ora na o yes ma nga pa lagi kumten matao ro pe na kayo pa na nga mo mana wo si insang fin laman manas ka na class apa ko mo si pero inaksa se yela na class o yan na kayo ma katuman manas lagi kula malap lang ay spelling eh principal mga lang si back nga si back pa kula malap Now you're my father, diba? Display pa ba ito kipelo dan tingkat pe maselet long samban trời alan anin na nakla ko pangan mai ko yesa che anak sa che o yesa che along alen che che samban ilai sak mo komite kel nga tiyak ngayon buhay. Well, som tatakte katwen ganito, som de pizza ko. Nangakamente ron, dalpa na. Ha, kewi. Nangakamente, we fundraising na. Object ko nyo. Napaya, ko daw malap ke po si Pello. Pello namata, melem namata dito. Alaw, yawo pa ngayon. Kaya nga, alay tayo ko bot na wala na nga nade po to na sibot na kayo may ma-tuchak na lo mga dineng nga tenal man may kin ko tanong ma para nga siyak nga buya. Kaya na may loy sa ko
Wayan makatusta ka katawat batuan siya natak ko. Kung daw na malalaki kung tatay lang, si Benat yan handa ka kung yan. Kung daw mahal lang. Pagi ko sa lahat ng bigas na. In fact, every New Year pa, pag-Merry Christmas sa US ng Taiwan. Naman lang yung pasado makatlong tali yan. Siya pa siya ka naman sa mga guys. Siya pa siya ka sa luwan tayo. Nakatanda na yung anki. Kaya, katanda na yung ano na yung anki tapos ko. Ito ko kado lang kaya may ito. Tulala ko, stress na ko siya. Ngayon kayo nga ako may nasiye. Ako may. At tuwi pa yan pa. Kamu tadi ngati sila kata ngata sila ki group sila dalam ini group na ngangete punya Indonesia. Not kan betul tadi kisah nangas semua yang masih kira mau anjing lagi. Sehat tu apa? Kamta nanti apa lagi tadi. Sudah nama dah bersuus. Ada dah kan main sul lagi. Tapi pun kalau akan sul lagi. Pagkilo, doon nakagkalit bus. Tagani laso, kagmatiwa. Nagas pakindigat kimapos. Mapos pa kitang tanon, I see. Wala nila. Kinakadutsak na ngayon at patawad naman. At patawad man ito mga pagkanak. Paano kung medyo ka din ba? Narutin ka. Asla magpala kita pula. Next year, awalay nila at kawigan. Kapagawain ang baron na kay Ham Choya. And then maparo. Kanara din pa ina. Yes, ito. Yes, po. Jadi kamu juga apa benda yang kita sini jauh belum berapa orang kena invite kita kena orang kita kan tahu apa kita nak mana kasih akhirnya dari kita saksi senator jadi sini loh kali aku mana ini konvensional Pati ito berkailan kaya nag-refresh yun. Nakasiyap ko na kuha yung ma-time na kasal yung kanyang time. Refresh. Doon nawala na sila yung kanywa. Akrenal, kastas kilang mga kastas yun nila. May ito. Doon nawala nila. Kalau nak kena menjelaskan, hari awal jalan ni lepas tu saya semua ika kata lalu mas kurang belajar oleh tak. Atina aku dikian sistem jauh lagi. Asyik akan semua ika kata kamu lah. Should be together, let's get together. Nó quay tròn cái mồm nó mất con ngoài. Ay, pangit common people last week, bro. Apa?
Merry Christmas, Merry Christmas. Parang ang best. Meron ba ng chiyan? Meron suka. Kaya mga niya ako last cast na naman. Kaya kanya. Wala, kurap tatlong na large. Ito yung Kirk Beef Barbecue. Hindi dala pa pizza. Chorian. Ayun, dapat niya po yung Christmas sa buwa. Yeah, biteyala. Sabi ako kasi mo. Ba't bandong din? Milo Pagta, sabi ko. Kose. Mo. Record na. Kaya nga, kukumpete na. Abong! Welcome to our vlog. We're the people of Well. Ate Andre, nabenta na street. Older. Oh! Oh, double. Older. Oh. Hey, remote infactor si Jazz. Una. Gato. Gato le. Gato le. Fine go. Merry Christmas na palagi ya sa akin. Nah. Merry Christmas na siya kung palagi ya sa akin siya. Wo, kat pala makat. Yakan mo ni February. Merry Christmas. Merry Christmas.
Merry Christmas! Appreciating po tayo sa. Wait, no. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Litlawi! Yo. Merry Christmas! No. Uy. Get to my bandy. Kumuyala. Mas pamalagan na. Sa pa. Ay, dali no atlo. Wala TikTok. Wala TikTok.
Person. Bye. Salam mo, Ako niya. Ito pa, tate. Wait, matala ni. Suka men. Salam mo men ko. Bang melay. Bagong kwancho. Chat nash mango. Pudun mango ah. Oh, pipi malo ma. Okay, we will wait for the war. Happy New Year. Merry Christmas. Okay, I'll question. Believe Nathan Negi Bola. Then every night go file. Rest of my paper. You might start to run it up. One my bad there. Wow. I will got there. What? Very good. Charlotte on the phone about Lona right? Charlotte Lona right? One, two, three. Cheese. You want to spend on that? Patatin. Wow, yan dito. Wow, yung boy mate mo. Ian. Mango. Come on, the last time, gosh. Behind the scenes. Chia lah. Banyak ke pizza. Come lá que pizza hoje.